Sa pigpaluwas na executive order ni Presidente Bongbong Marcos kang Agosto 31, epektibo ngunya na aldaw ang piglatag na price ceiling sa bagas. Sa kasuguan, 41 pesos na dapat ang presyo kang kada kilo kang regular milled rice. Mantang 45 pesos naman ang kada kilo dapat kang well-milled rice. Para kay Frederick na nagtitinda ng baga sa Legazpi City Public Market, masunod siya huli ta ini ang mandato kang gobyerno. Alagad na kulay ining kalugian sa iya. I support kasi nga we're looking here sa aspeto na para nga sa tao. Kaya lang, yung una kong tanong was that was there a transition sa part ng supplier papunta sa amin? Kasi nga yung supply ko dito was purchased na yung cost is above 41. Yung nakuha ko dito is na regular na meal, ang capital niya nasa 44. Kung kayo naghihirap, kami din naghihirap din. Pero lahat naman tayo naghihirap. Ang ano lang is sana intindihin din sana patas din sa lahat. Kasi we want to live. Gusto din nating mabuhay. Sigun kay DTI Provincial Director Noel Bunaw, ini ang solusyon kang gobyerno nasyonal nga ni masolusyonan ang pagparaumento sa presyo kang bagas. Nagkaipuhan manindang sundon asin dapat sabuton kang mga paratyenda ning bagas. Kung mayroon tayong mga subsidy na ibibigay o yung mga other assistance na hindi naman sila malugi. So, pero po, yun ang directive sa atin na i-implement po ito. Ngani mas magkaigwan ng ngipon ng kasuguan, makakatabang man kan DTI ang kapulisan sa pag-utob kang rice price ceiling. Part of the agency concerned law enforcement, nakahanda po ang kapulisan na tumulong po, mag-assist po sa kanila kung kinakailangan po nila. Ang sisay man na magkaigwan ng pagbalgar sa kasuguan, pwede sir na makulong ng 5 sundo 15 taon o pagmumultahon ng 2,000 pesos sundo 2 milyones pesos. Epektibo naman ang price ceiling sa bagas sundo sa kulang pa ang supply ng bagas sa nasyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, may arang